next video, gagala pala kami sa asyenda ng auntie ko. Titingnan namin ang mga prutas niya doon kung marami pa bang bunga. Kasi ang sabi nila may mga bunga daw doon. Ang mga prutas nila. Tcharan! May bunga nga ang lansones. Kayo, may lansones kayo? Hanggang tingin lang kayo kasi hilaw pa yan. Grabe naman ang liwanag, parang may sundo. Joke lang. Oy, may bunga rin pala ang durian. Ang favorite prutas dito sa Davao. Makiamoy nga. Walang amoy. Hilaw pa pala. Hanap naman ako sa kabila. Ganon pa rin. Wala. Babalikan ko na lang ito. Sa susunod, kung makakabalik pa ako dito, balik ulit sa lansones. Tingin-tingin sa taas. Baka may hinog pero wala talaga. Tingin na lang muna tayo. Babalikan kita. At naglakad ako papunta doon sa mangustin. Pagpunta ko doon, tumpak! May bunga pero hilaw pa. Hindi pa yan makakain. Tignan nyo. Bunga yan, di ba? Di ba mangustin? Sarap yung kainin kaso hilaw pa. Sarap ng pitasin kaso di pa talaga pwede. Lakad mo sa kabila. Pagpunta ko sa kabilang prutas, yun, lansones na naman. Ang baba ng mga bunga at hitik na hitik pa. Kailan kaya ito may hinog? Tingin-tingin, tingin-tingin, hanggang tingin lang muna tayo sa ngayon. Pero mga katapusan ng February, hinog na yan lahat. Kumanda ka. Hi. Oops, ang baba pala ng mga bunga. Malapit sa mga magnanakaw. Hindi na kailangan umakyat. Diretso balot na. At meron ding mga durian. Nandoon sa taas yun o. Tingnan nyo, dami ang bunga. Pero, paano mo yan maaakyat kung may bantay? Ayun o. Babalikan ko na lang siguro to. Mga kalagitnaan ng February. Mahuhulog na yan lahat. Kayo manda ka. Uy, meron din palang mababa. Bakit pa ako magtitiis akyat? Meron din palang mababa. Tapos pagkapunta namin sa mga prutasan, doon na naman kami sa mga gulayan. May gulayan din dito. Tingnan nyo. Talong. Hindi ka magugutom dito kapag madiskarte ka. Marunong kang magtanim. At meron ding kalabasa. Pangpalinaw ng mata. Pero sa mga bulag o may sira ang mata, wala na yang pag-asa. Kaya, manigas ka. Ganda ng view. Meron din ditong bitter. Kagaya mo, bitter ka. Kaya, ang tawag sa'yo, ampalaya. Pitas, hilaw. At meron ding string beans. Hindi mo alam yung string beans, no? Batong sa Bisaya, ikaw nang bahala, alam mo na yan. Ito lang ang nadala ko ngayon. Kaya, uwi na tayo. Baka bumaha. Ano rin pa tayo sa sapa. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Please like, share, and follow. Para tuloy-tuloy ang ating kasiyahan. Ako nga pala si Don Kirig. See you for next video. Bye-bye! Solo, dati lang solo, yeah.